Naramdaman mo na ba ang init ng panahon? Talaga namang summer is real na. Kaya naman ngayong araw, samahan ako, Idol Alalong Binyera ng 104.7 IFM Dagupan. At tuklasin natin na saan nga ba pwedeng mag-bonding ang barkada at pamilya dito po sa syudad ng Dagupan. Kaya naman tara na! Join ka na, Idol! Dito sa kabaan ng NH del Pilar ng jeep na punuan na Tondaligan. Kaya eto na. Oh, please! Pagkakabasahin, pagkakabasahin. Pagkakabasahin. Dati ang Tondaligan ay marami ang nakalagay dito na kubo-kubo na kung saan malapit na sa dalampasigan. Pero ngayon, okay na ito, maayos na at talaga namang tiniyak ng city government na mas marami ang pamilya at syempre magbubarkada na pupunta dito. Lalo na ngayon, papalapit na naman ang summer. Mga idol, ngayon kasama natin si Ate Monique, isa sa mga tagapamahala kung sino ba yung gustong magrenta ng papag o kaya naman kubo. May kubo ba dito, Ate Monique? May lamesa po. Lamesa. Magkano yung presyo ngayon ng lamesa dito sa Tondaligan? 300 po. 300 buong araw na yun, Ate. Whole day na po yun. Wow, paano kapag half day lang? Kaya mga 3 hours? 150 po. 150. Pero meron sila dito sa Tondaligan Beach. Meron po sa kwarto po. Sa Wow. hotel. Magkano yun? Kwan may 300, may 1,000 ganyan mong 5 ganun. Pag po yung yung mga kwan yung pang-family mayroon. Buong araw. O, overnight na po yan. Ayun no. Maraming salamat, Nanay. Sa mga idol natin na nagnanais mag-overnight dito po sa Tondaligan, huwag na po kayo mabahala dahil meron po ditong mga hotels at syempre mga lodging inns na pwede po kayong magstay. At syempre, meron din pong mga less than 10 restaurant na kung saan swak na swak sa budget nyo at pwedeng i-enjoy ang pagkaing dagupan. Kasama na rin dyan syempre idol ang mga karinderya na swak sa budget mo. Idol, kung naghahanap ka ng perfect destination ngayong summer, why not itry na ang bunuan na Tondaligan Beach na kung saan swak na swak at affordable talaga sa inyong budget. Malapit na, mura pa.